Makabungboy yan na makabungboy na daton linya naghihap ato baga mga kupol yan na regarding makabungboy to na ongoing demolition no nga niton na sitwasyon ton traffic nato di na siya dakloban. And of course makakopod naton yan na he Sir Restituto Riglos Operation Enforcement hito na to Mayko nga napagkina ada kay good morning sir. Yes, good morning. Good morning. Sir, hapag ginalo ito ongoing ito na demolition ano, di dahil ito may atubang mismo itong astro domano. Sir, kamusta po ito ruta hini nga naton traffic naton yan ang adlaw? So far in traffic yan na din demolition site. Medyo okay pa lang kay wala pa magtitikang anaton demolition. Magtitikang ini mga alas 9 utub alas 3. So, ito na pag rush hour. Apag ibig sabihin sir, baga di rin magtitikang itong mga rush hour ano, so ato talaga 9 ini mag-start. Yes, gin schedule ito para di liwat duro makaulangan traffic labi na kung rush hour. Maman kung after rush hour 9 o'clock baga di naman duro iton dalagan mga auto dili real. So sir, ay mga ruta ni sir yan na. Posibleng agyan na ato mga motorista labi na kay medyo na issue nito ato pag-increase ito na fuel ano. Actually ang ruta mo gan lagi hapon ng unreal tuwig ito na ito real. Antibalik la kumbaga antikang kuan ang naagi din old road impapabalik nato na real. Kay ang real ito alas 9 ngadto alas 4 tuwi naman ito ya. So kutob sa sir ng operation ini ito ay napag-demolish ini ngayon saan magtatapos ini? Depende iton kahuman kay inihiya kay asiringan kuan nga ni ang nagpapatuman ito ang sheriff. Tinanglan mahuman dayon kay para diliwat siya magbibinan tayo namuguton target ito. Pag-implementar good kun mahimugod mahuman ito haligot lang nga panahon. So ito kamusta ito mga motorista nato nya na sir baga kamusta itong mga sitwasyon ni Ariana based sa payo pag mo-monitor atong kadalanan nato labi na kay medyo mainit itong baga pag-increase itong mga fuel ano. So para ang nababatyan mala naton itong mga driver, mga motorista ang pagmahalan gasolina. Amo man la naton na babatyan nga ira-araba. So anaan itong sinisiring naton nga baga tadamoon ba siguro na minus pero di na parisan una gud nga kay barato pa man gasolina siyempre damon sa rakyan nagdadalagan kalsada. Mayroon ka ba sir information sir kung ano ito na itutukulin ning ginidemolish na itong area ng posibleng nga proyekto? Actually anamon to pa ibaro kay to had to namon coordination meeting dito iminit domain ito ya. Gindemolis ito kay kumbaga ini real nga ninin tawag ni espera sabi niyo mga highway naman gud ini. Tapos kung susuklon nimo kan kahalapad talaga nalalakip ito nga mga tutulog didang kabalayan. So amot baga so ibig sabihin ni sir magiging another kuan baga dalan baga pugutang ni sir. Kung magwagining kay kung ito ya ang tawag ito road right of way. Kumbaga highway ba road right of way kay katugtuban ng kahalapad itong kalsada nga may kalsada may side ato diya roadside nga may pa ito sinisiring nga tawag ito siyempre may sidewalk. So amo itong kahalapad. So posible ni sir nga maghaluog na ito na dalan ito nga area nga di rin magiging suwad ko ka traffic after hini ito nga pagahingayad. Kung halapad kung susundon gud talaga itong pagpahalapad kalsada dapo pa ito nga proseso nga agian siyahan itong maagian siyempre babayadan pa itong gobyerno. So mag-iha pa ito nga panahon. So kung ano pa yan ang existing mula na itong papahalapad maintain bang kalapad. So first wala ka muna babatian atong mga motorista nga syempre yan na medyo mataas itong presyo itong gasolina tapos mag-iba-iba rin ruta wala ba ka mong sir babatian na era mga reklamo? Itong amon nababatian kay tigbatiman lang kita mga balita mga kuan alira araba Kumbaga na minus kuno itong ira kuan.
tungod itong kamahal gasolina, nareklamo nila kay di malot ko nila nakakapa, tawag ini, increase ang pasahe. Kaya pagpa-increase kasi pasahe, halaban na luto nga proseso. Tama. Ada ito NCPRB, aton, kumbaga mga tricycle liwat, ada matito LGU sa Cloban, siyempre, itong pagdikkuan kasi yung pamasahe, naagi man to sanggunian kaya. Yun. So sir, bangin mi na ka sir, doon sa mat ko na itong mga motorista yan na nga mabiyahe, pasakop, yung pagawa sa itong Tacloban, labi na ongoing yan na itong operation niyo sir. Go ahead sir. Yes, inin ko hindi nga partihan real at ubangan ng asudom. Yan ang alas 9, mag-close na lewat kami, parehas yung buat ng kakulog. Tapos medyo kumparan ang real, makukumparan itong siguro mga 1/3 o 1/4 na lewat ng kalsada, para lewat itong pagtatrabaho, di makakaulang. So normal na itong proseso, kaya natin manggod din ibiling ang seguridad niyan itong nadiri magkaada liwat iton kuan yan mapugnan liwat iton pagtatrabaho. Ayun. So damo nga salamat sa sir, ginatigi mo nga sa nabuong Tacloban at least baga nagkamidahin na impormasyon na itong mga motorista nga mabiyahe nga masakop nga magawa sa Tacloban. Damo nga salamat sir. Yes, salamat niya. Ayun, napatay nato ni Sir Restituto Reglos, ito Operation and Enforcement to Mayco Officer.